Ayan oh, ang dami ng binahog oh. Sorry kay ikaw kasi nandiyan sa harap eh. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, nandito tayo ngayon sa pantalan ng Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. And yes guys, ngayon po ay babiyahe po tayo papunta ng Unay Beach dito po sa Lawang, Northern Samar. So tara guys, sama na kayo sa inyong nag-iisang Maestro Waray. At syempre mga guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre mga guys, halakhakan. At ayan, sumakay na nga sila lahat dito at kami dito ay natutugob na for today's video. Syempre mga guys, nandito kasama ko ang aking asawa, si mama, ang aming baby Evie at yung buong pamilya namin dito sa Barangay Bungliw, at sila ay nagtatahob ng kanilang mga pagmumukha dahil nga mga guys, ang kanilang mga kutis ay hiram lamang. Thank you sa RDL, thank you sa sa Chinchanso at sa kung ano-ano pa na mga pampaputi na yan, pero wag lang masusudangan dahil magduduklas ang mga iyan. At ayan mga guys, biyahe na kami dito at ang sulog-sulog ng tubig for today's video. Opo. Ayan mga guys, nandito na ang pagpapatuloy ng aming selebrasyon. Nandito kami ngayon sa Unay Beach dito sa Lawang, Northern Samar. At ayan yung mga kasamahan namin oh. Guys, for today's video, ayan, si GB, sila nanay, tatay. Tapos, nandito manginginain na kami ngayon for today's video. Ayan oh, ang dami ng binahog oh. Sorry kay ikaw kasi nandiyan sa harap eh. Ayan, si Mika, titipirin niya yan kasi syempre may camera eh. Mamaya yan uubak. Si Nonoy. Tapos ayun yung Unay Beach mga guys. Ay, ito na pala yung Unay Beach. Ayun yung dagat. Ayan. Tapos nandito may tagay, may sumsuman, at may bata dito na nag-aya sa swimming pool na tag 280 yung entrance, ay 180. At syempre mga guys, tara manginain na tayo for today's video. Ang sarap-sarap talaga kumain pag nasa dagat. Kahit ang ulam mo lang ay tamban o kahit asin lang yan, ikaw talaga ay magiging mabahog kapag ikaw talaga ay nanginain sa dagat. Ayan, comment down below kung nakarelate kayo dyan. Grabe guys, ang ganda dito sa Unay Beach. At ayan mga guys, ito talaga dito yung isa sa pinakamaganda dito sa Lawang, Northern Samar. Ang isa at namumukod tanging Unay Beach. Marami po yung beaches sa Northern Samar, lalo po dito sa Lawang, Northern Samar, marami pong magagandang beaches. Pero itong Unay Beach talaga, isa sa pinakasikat dito sa Lawang. Dahil syempre mga guys, kilalang kilala na po ito sa buong Pilipinas. Dahil narating na po ito ng mga turista mula sa iba't ibang dako ng bansa. At syempre mga guys, lalo pa itong tingkad pinagaganda kapag ganito pong pamilya ang nagsasama-sama. Kaya naman mega love shoutout po sa lahat po ng aking pamilya dito sa Barangay Bungliw. Ayan oh, si Nanay Milda at si Tatay Victor at yung mga anak nila dito mga guys for today's video. At syempre guys, ayan oh, ang ganda-ganda po dito magtampisaw sa Unay Beach. Ayan oh, napakaganda ng buhangin, napakaganda ng panahon, napakaaliwalas ng kapaligiran, at syempre napakasaya po namin dito for today's video. At syempre mga guys, makwento ko lamang kapag ganito pong mga pistahan, talagang yung mga galing sa Maynila ay talagang nag-i-enjoy po sa pistahan. At syempre pagkatapos po ng okasyon ng fiesta celebration, ang mga tao po ay tumutuloy sa dagat. At ngayong araw po ito pong aming ginawa. Nandito po kami ngayon sa Unay Beach dahil katatapos pa lamang po ng fiesta sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, kung saan po ito po ang lugar ng aking asawa. At syempre, ayan o, nag-enjoy kami dito kasama yung buong pamilya at yung mga kamag-anakan namin na galing sa Maynila. Syempre, magturtik pagsaw sila mamaya sa dagat para naman ma-enjoy nila kanilang bakasyon dito sa, ang kanilang bakasyon grande dito sa Lawang, Northern Samar. Ayan, mag-love shoutout kay Lucille, kay Paddy Christian, at syempre kay Nunoy Victoriano, John Vic, opo, for today's video. Ayan o, ayan siya guys, ulitawo yan. Doon sa aking mga followers na mga daraga, comment down below. Aluhin lang yan pero mabait po yan. Ayan mga guys, syempre pagkatapos ng panginginain, susunod na dyan ang inuman at syempre sumsuman for today's video. Ayan, at nakikita ninyo yung mga dakra sa inuman, ito po sila.
Mega love shoutout kay Paddy Hubert. Ayan, syempre sa lahat po naman nandito ngayon sa Onay Beach. Ikaw, gadang pinapahay ko. Angelox ng Bunglew. Hi po. Uy, totoo yan, kayo na lang para wala nang kahirap-hirap. Oh. Ay, magpinsan? Pwede gad yan, malayo na eh. At syempre mga guys, ayan oh, pagkatapos ng panginginain, pagkatapos ng inumin, susunod na dyan ang kantahin at mamaya na ang pananakgasin kung may matitira pa sa mga uulamin, sa mga sumsumin, sa mga pagkain dito. At ngayon naman mga guys, tara punta tayo dito ngayon sa dagat, dito na ngayon sa Onay Beach. Ayan mga guys, so tingnan ninyo dito, nag-enjoy ang mga bata, ang mga matatanda. Kahit nga, ayan guys, tirik na tirik, ang sudang-sudang talaga dito. At yung aking bibi, ayan o, nilubong na talaga nila dito mga guys for to this video. Grabe naman kayo sa aming bibi-ibi. Ayan, tingnan nyo naman, ang ganda-ganda guys. Grabe, ayan o. Ang linaw-linaw ng tubig. Syempre, mas malinaw pa sa mga ano ninyo, sa mga buhay ninyo. Sa mga kinabukasan ninyo. Ayan o, ito yung kabuuan ng Onay Beach. Grabe guys, ang ganda dito. Ano sasabihin mo sa amin para tanggalin namin yung DB? Ayaw, gano'n mo. Nagkumaka. Ibi, ano sasabihin mo para tanggalin namin? Atin mga guys, daghang salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang ang ating vlog. Abangan po ninyo ang mga susunod pang mga vlog ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers, sa aking 81,000 followers. Shoutout po sa inyo, mega love shoutout po sa inyong lahat. Daghang salamat sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Hanggang dito na lamang dahil aking pambubulyasan ng aking bibi na nilubong dito sa baras. Opo.